parehas ay binagbalak ng masaganang karagatan. In the Philippines, we're known to have a diverse aquatic resource, not only in inland waters, but also in marine environments. Isang bansang arkipelago na pinagyaman ng agrikultura at akwakultura. Sa kabila ng mayabong na likas na yaman ng bansa, ang mga anyong tubig ay humaharap sa pagkasira dulot ng polusyon. Gaya na lamang ng Laguna de Bay, ang mga yamang dagat ay nasisira dahil sa polusyon mula sa mga lungsod. Ang production natin ng isda, unti-unti siyang bumababa, no? Nag-dwindle siya pababa yung production natin sa inland water, sa mga fresh water, hanggang sa marine water. Ayon sa Laguna Lake Development Authority, 81% ng pagkasira ng lawa ay dahil sa maling pagtatapon ng basura. The number one cause of pollution in the lake is domestic pollution, mainly domestic waste. But how do you control domestic pollution when you have so many people living around the Laguna de Bay watershed? Kaya bumabagsak ang water quality. Ang Laguna de Bay sa probinsya ng Rizal ay isa sa mga pinakamalaking lawang ng bansa at ng Timog Silangang Asya. Ito ay isa sa mga biyayang nakapagpapaunlad ng sektor ng palaisdaan. Noong 2016, umabot sa 76,000 tonelada ng isda ang produksyon sa probinsya ng Rizal. 59% ay nanggaling sa aquacultura. 25% ng populasyon ng bansa ay umaasa sa dalang kabuhayan ng lawa. At humigit kumulang 60% ang naiambag nito sa gross domestic product ng Pilipinas. Pinangalanan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Laguna de Bay bilang pinakamalaking lawa at nangungunang supplier ng isda ng bansa dahil ito ay sumusukat sa 72,000 hektarya. Sa patuloy na pagkasira ng Laguna de Bay, mas sumiliit ang ating kabuhayan, mas sumiliit ang ating tubig palaisdaan. Dahil sa mga malalapit na kabahayan, maraming parte ng lawa ang namamatay at nagmimistulang sakit na lalaganap sa buong katubigan na papatay sa ating kabuhayan. Pag hindi nyo inalagaan itong lawa natin, na tayo rin naman na nakikinabang, tuloy-tuloy na itong masisira. Pero habang hindi pa siya sira at magagawa pa ng paraan, iwasan natin magtapon ng basura para sa atin din yan. Para yung atin nahuling isda malinis. Nangamatay na nga yung lawa yan. Siyempre may mga baybayin niya. Ano na. Masyado marumi na. Kaya huwag ganun. Nangamatay na yung ano na yung lawa. Para na mahuli ang dagat, unti-unti nang nawawala yung huli natin. Ang ating pong lawa ay unti-unti nang namamatay. And I've been hearing that the lake is dying, but it's still alive. No? So maybe parts of the lake would be considered as dying mainly because they receive pollutants coming from the nearby environment, from industries. Tayo ang pumapatay sa ating ikinabubuhay. Pangisda na ang isa sa pangunahing hanap buhay ng mga Rizalenyo, mula sa mga malalaking negosyante hanggang sa lokal na mga isda. Ngunit lingid sa ating kaalaman, naabuso na natin ang lawa. Sa pagdating ng panahon, maaaring mawala ang ating tubig palaisdaan. Wala nang isdang mahuhuli at wala nang isdang makakain. Ang solusyon ay simple.
ang aquakultura ay makatulong upang maibalik at buhayin muli ang mga tubig palaisdaan ng bansa. So aquaculture is essentially farming of aquatic animals that are either used for human consumption or also for repopulating like water bodies with depleted resources. And sabi ko nga ay nagdadagdag, no, karagdagang isda ang itinutulong niya para tumaas muli yung production natin ng mga isda dito sa bansa natin. Global figures to ng fisheries production. Through the decades, dati konti lang contribution ng aquaculture. But recently, recent data show na almost 50-50 na. And the trend probably will be in a decade or so from now, aquaculture will contribute more fish production compared to capture fisheries. If you look at the statistics of the Food and Agriculture Organization, production now mostly come from aquaculture or captive breeding and captive farming, and especially for inland or freshwater aquaculture. For marine, it's mostly fisheries, capture fisheries, but a huge bulk of it would come from aquaculture. So on the aspect of providing livelihood, it's a good industry that can help the economy, and it can help employment as well. So. As Filipinos, I think we should push for conserving them, protecting them as well, for not for only for this generation, but for the generations to come. Because they have to know that we all rely on the lake for food and the other purposes. That sa kabuuan, ang layo ng aquakultura ay magbigay kaalaman, tumulong upang mapunumbalik ang magandang kalagayan ng katubigan at panatiliin ito hanggang sa mga darating na panahon. Ang aquakultura ay minimiti na para bigyang edukasyon yung ating mga maingisda. Ang aquakultura ay minimiting i-maintain ang kalusugan ng ating kalikasan. Aquaculture aims to cultivate the various ecosystems in the water environment for future generations to live.